Good morning! So mapunta kami ngayon sa Nalamsan, Kagiskan. So itong way na to, ito yung papuntang Kagiskan. Yan. So mga kasama ko rito, mga Kagiskan na tawag na habang ikuan ng ilog sa Kagiskan. Kaya tayo bukan ulit dito, magkikiparking. May pay parking daw rito, subukan natin. Hindi ko alam kung saan banda. Sorbihin muna natin. So dyan kami magpaparking. Yan kasi. Pero bisa malagot kung sunod ka na eh. Yan. Sige na, tuloy na. Yun o, nauna na tuloy sa akin. Yan. Kanan. Dito ka. Saan? Yan yung tigbinta doon, nabili namin. Yan o. Dito tutubo lang. Yan o. Ayun na si mama sa baba. So yan pa yung tatawiran namin. Ito yung Kagiskan River kung saan pwede kayong maligo. Ito yung makikita sa Luho, Lagunoy, Camarines Sur. Yan. Kabaan yan. So press. Ganyan dun. Ayan. So ayun na, iniwan ako ni Mama Ernest. Ayan. Ayun si Mama Ernest, andun sa dulo. Ayun, patawid na ng ilog kung nakita nyo. So, iniwan ako. Kabablog kasi. Ayan. So, tuloy tayo sa paglakad. So, magtatawid kaming dalawang ilog para makapunta doon sa picnic site namin. So, nauna yung mga group. So, sumunod na lang kami. So, let's go. Punta natin. So, tatawid na tayo.
So yan yung ilog. So dyan may mga itong area to. Meron mga floating kakwan dyan. Floating cottage. So pwede nyo upahan. Pero kami diretso. Yan. So, yan. Kita nyo. Yan yung dun. So ito yung ilog na itinawiran ko. Yan. Pupunta na ako dun. Pangalawang ilog. Yan. Yan. So, lakad ulit ako. Ganun. Pero nangangalay na kamay ko. Ayun si mama andun na sa dulo. Ayun. Ma! Ma! Hindi na ko narinig. Ang layo niya na. Ay, tingnan mo kasi guys. Dala ko ang bigat. Plato, kutsara, yan. Yan yung bitbit ko. Ay, so doon pa area pupuntahan natin. Doon naman ako galing. Yan. Doon ako nagtawid. Yan. Yan. Ayun. Yung tinawiran ko. So ikutan na. Yan yung area. Yan. So maraming punong niyog. Ayan. So meron ditong kubo naggiba na. Ayan, nabando na. Yan muna, lakad ulit tayo. Diretso tayo sa paglalakad. Pahinga muna ng konti. Lakad ulit tayo. Dalawa, namiminwit. Yan si Trix.
Marami na nahuli, na binuwit. Trek. Huli. Yan, dalawa, busy. Pulutan daw pulutan. Ha? Busy. Ang dalawa po. Ha? Ano? Ang dalawa niyo. Ha? Ilan ang battery? Saan? Yan? Doon yung camera. Sus, yan. May nahuli na. Yan. So, sige. Buhay probinsya tayo ngayon, guys. So, yan yung tuloy lang. Dito yung area namin. Dito kami palagi every summer pupunta kami rito. So yan yung akyatin natin. Pupunta natin para makapunta yan. Talagang bundok ano. Yan. So ito tayo. Yan. So sa wakas nakarating din. Yan yung area kung saan may higaan. Mo rin. Kanan. Yan. So, yan yung solar namin mamaya. Yan. May solar kami, tropa. Para mamaya kasi dito kayo matutulog. So may kwan dito, may campfire, ano, magbubumpire pa. Yan. So, yan yung mga... Yan. So, yan. Meron pa. Ihaw. So, tingnan natin. Meron kaming ship cook dito. Hinailed. May ship cook kami. Yan si Manoy Doming. Manoy Doming, kumusta ship cook? Yan o. Medyo sinabawan. May kanin na. Naku, may bahanghang yan. Delikado. Dynamite. Tingnan nga muna tayo. Yan. Yan. So ito yung linulutuan ng kopra. Pag nagkukopra, yan o. Yan. Tayo mo. O yan. Si Rom. Ha? Oren. No. So, ito yung kain namin. So, andyan yung grupo. Kain. Vincent, si Aldren. Aldren. Yan. Kainan muna. So, nagkuha kami ng buko. Yan. So, hindi ko lang nasyatan. So, pabawaan ni si Mac. Si Mac yung nagkuha. Kuha na. Yan o. Yan. Siya yung nagkuha ng buko. Yan. Ito yung, yan. Yan. So meron kasi kami rito isang prutas. Kung tawagin namin kami, ay hindi pa hinog. So pero punta tayo dito sa ilog. Tingnan natin yung mga naliligo. Yan. So meron dito nagtatalo ng mga bata. Punta natin. So ito yung vacation namin yung 2023. Holiday vacation. Holy Week holiday vacation. So yan yung ilog. So yan yung sila Mama Ernst. Pero kung balik ka rin natin yan. Ayan. So ayan, liligo sila. Balik tayo, pinto tayo na. Ayan. So yan yung
ko. Ano? Kuha nyo dyan. Pulutan. Ayun na sila. Meron naman doon. Ayun. Ayun si... Dito kami sa... Dito kami sa... Wala kayong maluluto. Ito rin. Yun yung... Yan yung mga naliligo. Yan yung kaganapan dito. At thank you very much. Sinamahan nyo sa Papa B sa panibagong vlog ngayon. Ito yung day 1 ng bakasyon. So, kita-kita sa katropa. Uli, bukas, babalik kami ulit dito. May mag-overnight kasi rito. So, hanggang sa muli. Maraming salamat. Bye-bye. Mabuhay tayong lahat. Yan.